Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakituloy tayo sa ating latest weather analysis na yung ikahuling linggo ng buwan ng Abril 2022. April 25 to 27 po ito na yung Lunes hanggang Miyerkules at ito po ang ating Tagalog version. Now, start na natin ang ating CrabSat. Ito ang latest na yung Lunes hanggang bukas Martes. Walang pagbabago. Malakas na easterlies ang makaka-afekto sa malaking bahagi po ng ating bansa mula northern at northeastern Mindanao. Kasama po ang Caraga, Visayas, ilang portion po ng Mimaropa, Kabikulan, eastern sections ng Central Luzon, at ibang parte rin ng Central Luzon, kasama po Metro Manila, Calabar Luzon. So ito po yung areas na nakaka-experience po ng mga pabugso-bugsong ulan, lalo dito sa may Kabikulan. Nagkakaroon po tayo ng tinatawag nating isolated to scattered rain showers and thunderstorms. Hindi naman po siya continuous. May mga gap in between. Mostly maulap po ang papawirin, lalo po sa may Bicol at Central Luzon, kasama po Metro Manila. Now, wala pa rin tayong natatanawan na LPA o panibagong bagyo na posibleng mamumuo sa loob ng 5 araw. Hindi mo natin babanggitin yung for next week, but na yung Miyerkules magbibigay tayong update dahil po may posibilidad na magkakaroon po tayo ng another bagyo o tropical cyclone sa first week of May. But ang good news nito ay nasa may West Philippine Sea. Dito po siya mamumuo at kinonfirm na po yan ng dalawang reliable computer models. By Wednesday, may clear picture na tayo. But as of this time, hindi pa po natin pinibigay since napakababa po ng uncertainty. Ayaw natin magkakaroon ng panic ang mga tao. But wala naman po itong epekto dahil po ang tracking po nitong dalawang computer models ay yung isa dito at yung isa naman po ay dito. Okay? So, wala po tayong dapat ikabahala. All clear naman po sa ating bansa. Sa labas ng Philippine Air Responsibility, may aktibong IDCZ na yun. Ito na po yung kaulapan na babantayin natin kasi pagtawid niyan dito, baka dito siya mag-form for the first day of May. So, that will be on Sunday or Monday. Baka may mag-form dyan. But magbabago pa po ang computer models. Yan po ang mga probability na less than 50%. So, malaking pagbabago pa po ang mangyayari. Huwag kayong makikinig sa mga fake news kasi ang dami nagpo-post niyan. Bagyo, Pilipinas, apektado, super bagyo. Makinig lang po kayo sa mga official reports from Pag-asa at ang mga ibang trusted weather agencies at mga enthusiasts na nagbibigay ng mga updates. Okay? So, mag-ingat po sa mga kidlat, mga sudden pong pagbuhos ng malalakas na ulan. Pag meron pong mga localized thunderstorms na dumaan po sa lugar ninyo, kahit na 30 minutes to 1 hour yan, ay posibleng magkaroon yan mga flash floods at mga malilit na landslides. So, mag-ingat lang po kayo. Samantala, ito po yung latest na yun sa La Nina, kaya po nagkakaroon po tayo ng mga ulan na yun kahit na tag-init o tag-tuyo ay dahil po sa malakas na La Nina, nasa moderate levels po na yung La Nina, although ang latest na yon as we speak, nasa 100 to 90% na po ang binagsak ng La Nina. So, pababa na po tayo ang trend ng La Nina as of this time. But kikita po natin, ito po yung mga months, okay? April, May, June ay magsimula na po siyang babagsak sa 80% ang La Nina. May, June, July nasa 61%. Then June, July, August tamang-tama magko-coincide po yan sa tag-ulan, panahon ng tag-ulan at yung tinatawag dating onset ng habagat ay balik na po tayo sa neutral o normal climate dito po sa Western Pacific kasama po ang Pilipinas. So, it will be neutral all the way, although September, October, November, December, medyo mag-aakit ng bahagya ang La Nina, but still considered po yung neutral hanggang sa December at early next year. December, January, February 2023 ay mukhang nasa neutral climate po ang Pilipinas. Walang pinapakita na pupunta tayo sa El Nino, napakababa po ang probability, nasa 10 or less than 10 to around
15%. So, huwag muna natin intindihan. Ang magandang balita ay babalik tayo sa neutral climate. But medyo nakaka-okay lang sa neutral climate, yung mga number of tropical cyclones baka maging 20 to 25 ang mag-form. Sana naman po walang parte ng Pilipinas ang tatamaan. Ito po yung fast animation. So nakita po ninyo yung easterlies, nagbibigay ng mga ulan at thunderstorms na yung araw na ito hanggang bukas. Hanggang Miyerkules pa po yan. At dito po sa ating zoom in satellite animation, so nakikita po natin dito ang mga watak-watak na mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa Bicol, Eastern Visayas, Mindanao, at dito rin po sa may Cordillera region. So ito po yung mga ulan o thunderstorms dahil po sa La Nina. At ito po yung magiging forecast natin sa loob ng 3 araw hanggang Huwebes, courtesy of ECMWF. Bukas po ng umaga, Martes, inaasahan pa rin ang mga thunderstorms at mga kalat-kalat na ulan sa malaking bahagi po ng Pilipinas, lalo na po sa may Bicol, Mimaropa, Visayas at Eastern Mindanao. Bukas ng hapon, nandyan pa rin po ang mga thunderstorms dito sa may Mindanao at Visayas. At Miyerkules naman po ng umaga ay medyo nasa concentrated lang po siya sa may Sulu Archipelago, Palawan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. But Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa Bicol, Mimaropa, Visayas at Mindanao. And tuloy-tuloy po yan sa Huwebes ng umaga, dito po sa may Palawan, Huwebes ng hapon. Dito naman po sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, Visayas at Mindanao. So, ang ating panahon ay medyo maulap na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat for the next 3 days hanggang Huwebes dahil po sa prevailing easterlies na pinapalakas po ng ongoing La Nina phenomenon. Okay, so ito po yung rainfall accumulation forecast. So, nakikita po ninyo na halos 3/4 ng ating bansa ay magkakaroon po ng mga pag-ulan from portions of Eastern Luzon, yung eastern sections, Calabarzon, Metro Manila, down to Mindanao at Sulu Archipelago. Ito po dahil po sa lumalakas na IDZZ at easterlies sa ating bansa. Ito naman po yung ating wind at pressure forecast mula sa European model. So for the next 3 days, mananatili po ang easterlies. Yan po yung magiging dominant wind system hanggang Thursday sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po yung eastern sections ng Luzon, Visayas at Mindanao. At by Wednesday, magbibigay na naman po tayong update at i-mention na natin yung potential na LPA na posibleng mag-form this coming weekend hanggang early next week at posibleng magkaroon na po tayo ng another tropical cyclone. Baka ito na po yung next. But ang good news po, lahat po sila, itong system na ito ay magfo-form sa kanluran po ng ating bansa sa may West Philippine Sea at baka hindi naman po tamaan ng Pilipinas. But may isang model nagpapakita na dadaan po malapit sa Batanes, Babuyan, Cubao Islands. Samantala yung isa sa may Southern Taiwan. So, we will know, on Wednesday, kasama na po yung global hazard maps for the next 2 weeks. Malalaman natin ang probability nitong potential na LPA na posibleng mag-form this coming weekend. At May 1 onwards, baka magkaroon tayo ng tropical cyclone, but hindi naman po ito sure pa. Nasa less than 50% pa lang ang probability. So again, babalik ulit tayo sa darating na Miyerkules. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser. Don't forget to subscribe to our channel. Click lang ninyo ang notification bell at subscribe po. I-like ninyo ang ating mga videos at subscribe lang po sa ating channel para updated po kayo sa ating panahon. See you again, guys. Good evening po at mag-ingat po tayong lahat.